Ito lang yung ano ko. Star OB. Yan. Yun. Eh, yan lang yung ano ko sa'yo. Pasalubong kay Bernes. Kay Bernes pasalubong. Ingbitin. Ingbitin. Bernes, pasensya na ka lang sa pasalubong. Kay Bernes. Dito na kami sa kanya. Ingbitin ka siya. Pasalubong sa'yo. Pasensya ka na sa pasalubong. Ito lang yung kaya namin. Ingbitin. Yun. Thank you, Bernes. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Okay. Oh, tada! Ito Maria. Thank you. Oh, yan lang, Bernes, yung ano namin, maibigay. Bye-bye, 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 Bernes. Kami sa Alimol. Tara, tara, tara. Tara na. Oh, Alimol na kami, Alimol. Bernes, Alimol na kami. Oh, Alimol. Oh, Alimol. Alimol. Yun. Naka-video na kayo kanina. Thank you, thank you. Thank you, Bernes. Thank you. Ang dami naman. Thank you. I-upload ko to. Wow. Dito kami sa ay, Lumara, Daymarla. Wow naman, sana all. Nasa KFC. Yay. Kasi sa mga balik. Pamahulog sa buwan. Patag na lang. Kaya maganda yung camera mo. Grabe talaga sa akin. Oh, liwanag ay. Oh. Yan na lang po, maliwanag yan. Ay, gusto ko yung beauty ko dyan. Naka-video ka. Video. Ay, video pala? Mamaya, mamaya. Ay, nasa refresh pa tayo. Sabihin naman na disco, puta na naman timlum-lum mo. Kita na naman sila. TikTok tayo, ate. O yan. Walang siya mo, ayain mo. Slide ah. TikTok. TikTok. Yayain na kang makita mo. Para may bata. Ay, sobrang tiis. Ayaw maniwala nito. Kala ko na ako nang magpinta ka na. Dito kami sa KFC. Thank you, Bernes. Kami naalam ko siya. Diba? Galing lang. Yung anak niya ba yung kami anak? Ang panganay niya, ang malapit na maka. Ayun na. Ako siyang sa pangalawan niya. Dito kami. Ayun na yung nakita ko. Pero may asawa po ito. Buwan talaga kung Jerry yung ako. Kasi ganyan may yayay na mga sawi sa pampira ka talaga. Parang sa'yo, no? Yun. Pang-upload yan, pang-upload. Hindi yan picture. Ay! Ay, ba yun? Tao ka parang Kalaw na video na radio pala. hello po. Happy Sunday everyone. Thank you, Bernes. Blessed Sunday. Thank you sa blessing. Thank you. Maraming.
Saka ano, para sa... Yung white sana ang ano ko kanina kasi Ganda siya. pinapili ko dalawa lang yan. Kasi Hindi, yung ganda itim. Oo, ganda itim. lang kasi parang mahilig si sir. Hilig ng sir. Naigi nga, napalitan ko ng damit eh. Hindi itim din sana suot ko. Bagay mo. Talaga itim. Uy. Ano na kaya? May pang-upload. Kulang pa kasi, kulang pa. Dapat mga... Flexing, velvet box. Oh, sana all may velvet box. Thank you, thank you. Kay Bernie sa sombrero. Yun. Thank you sa sombrero. Ano yung bigay mo? Para matandaan ko, video ko. Kanino yun? Kay Sis Rodora, kay Mama Sel, kay Mas Marla. Kahit anong chocolate po sa kanila, kasi tigdadalawa sila kay Ate Marla. Tigdadalawa sa chocolate. Okay pa yung lahat. Tapos kay Ate Mama Sel. Kay Mama Sa Sel. ibang lipstick pong pink. Una-unahan ng sinabi ni Ate Rodora, ay ni Ate Marla. Pink. Pink kay Marla. Ate Marla. Ito, kahit magkaparehas naman po kay Ate Rodora tsaka kay Mama Sel. Basta itong pink po. Rodora. Yan. Pink kay Ate Marla. Nagdalawang chocolate at saka ano? Tsaka tagi-isang lipsing. Lipsing. Baka lipstick. Tsaka lipstick pala. Lipstick. Pinagpapasalamat. Thank you. Thank you, Kaya natin na walay ka. Dahil, Si Miss S. kaya nga, Why, hindi ka sumikot. dapat sumipot ka. Joke lang. Ang wala sa plano ang nakasipon. Ito, hindi kasi binabasa. Buti nag-live ako kanina eh. Sabi ko mag-live Yes, ako. sinabihan ko man talaga siya. Ayaw bumasa eh. Si Ate Emily kung nag-chat sa akin kahapon, kasi hindi ako makapag-reply at sinisin ko lang kasi lang din si Amo, hindi ako makabigyo. Kaya sabi ko, hindi ko, iba ate sabi ko sa hindi dahil siya nagre-reply sa akin. Sabi niya, hindi ko lang nag-reply. Thank you Bernie sa sombrero. Thank you. Nagsisilito, nagsirat na siya ako. Sombrero tayo. Yes, thank you. Doon ako sa ano. Opo, hindi siya ba? Isa pang ano. Nagsuot ka ng ano, backless. Hindi ko na rin wala ka nakita. Pero sabi mo lang sa may tao ba? Wala umiyak talaga ako. Thank you, Divernes. Thank you sa ano. Ano ba? May batas na yun eh. Ayoko na tayo, nagkasunod Yun. ano na kami. Hindi, rin naman pusa siya kasi ano ba yung mga ganyan. Mahilit lang tao. Sabi ko, Thank you. So si 50, yan na. hello po, Miss Osi 50 sa shoes po. Salamat po. Salamat na. Thank you. Bye-bye. Yun, nandun na yung sapatos. Thank you po, Miss Osi 50. Thank you. Nandito kami sa Hong Kong. Mahal pa lang ito Nasa may resina. Saan? Hindi doon yung sa ano. Okay. Parking to. Okay. Doon. Nalagay pala dyan.